Where did you get this delicious, Ella? Doon sa mga nagtatanong about sa trabaho ni Mr. So, sasagutin ko kayo ngayon, guys, para para maano na, tagal na nito. Always kung nakakalimutan siya i-mention since naalala ko ngayon. Ang trabaho ni Mr. guys is hello guys! Good afternoon! Oh, it's been a while. Wala akong vlog since dumating kami kasi tinambunan ako ng videos from Philippines and I was so tired from si Francine nagluluto. Anyway, nagluluto ako ngayon ng pininyahang manok and this is my first time. Ayun na andun na yung chicken natin. This is my first time cooking pininyahang manok. Papasukin ko si Francine muna. You say hi? You wanna say hi? Say hi! Say hi! Say hi! Say hi! Hagard namin. Uy, kasi si Francine may sakit. May siya, sipon at cough. Inano ko lang, pinaano ko lang yung manok, konti. Pina-fry ko na into brown para hindi siya para masarap siya. At minarinate ko lang siya sa pineapple juice. Kung bibili kayo ng pineapple in cans, diba may juice siya. Yun. So, hinihingal ako. Grabe ang ginain ko na weight. Simula nung nagbuntis ako. So, I will update you later guys kung parang hindi na ako sa ating niloloto. So, ayan na siya. Nilagay ko lang yung pineapple juice na pinagmarinitan ko sa kanya. Tapos nilagyan ko siya ng chicken broth. Ayan. At lulutuin ko lang muna yung chicken ng mga ilang minutes pa. Kasi frinay ko lang yan. If you can see guys na na siya. Na-fry tong dito. Kasi frinay ko kanina. So, ayan. Late lang. Pinapakuluan ko. Where did you get this delicious, Ella? Daddy Shark! Is Francine going to sleep? You go to your bed? Huh? Where you going? Where you going? Come here. You go to your bed? You going to your bed? Hello, I'm waiting. Is Francine going to her bed? Then come on. Should I make you dede? Yeah? Yeah? Inaano ko siya guys, kinukumbinsi ko siya na pumunta sa kanyang bed. You go to your bed? Kasi lately, sa bed na niya siya natutulog. And can you show them your bed? Where is Francine's bed? Yeah. So where is your bed? Then that's Francine's bed here. Ang kalat-kalat. Yeah, can you arrange your bed here? Dito na siya natutulog. So, gawan ko muna siya ng dede niya. So I make you dede? Huh? Should I make you milk? Okay. Gawan ko muna siya ng dede. Tapos, ipanap ko. Kasi yun, daming hugasin din. Kumain na kami. Ang
Ang kinain ko is sardinas na may itlog at si Francine naman itlog ang sa kanya. Oh, haggard! Tapos ko lang maglinis. Then, naglabas ako ng karne para later. Gagawin ko siyang, lalagyan ko siguro siya ng mushroom or siguro broccoli. Tapos, yun nga, papanap ko si Francine para makapag-relax ako kasi kakatapos ko lang maglaba. Nag-load ako ng 1 load na washing sa washing. Nagluto ako, nag-hoover, naglinis ng toilet, ng bathroom. Madami-dami din yung ginawa ko. So now, papatulugin ko siya para makapag-rest naman ako. Kasi gusto ko umupo tapos yung ayoko matulog kasi lagi akong natutulog every after lunch, and I think it's not good kasi buntis ako, di ba? Then so see you later, guys. Hi guys, good morning. Ang aga namin naligo ni Francine. Oh my god. Pero hindi pa siya tapos. Come on, we fix you. Binihisan ko, tapos wala pa kaming mga suklay. Yeah, you wanna say good morning? Wait. Tapusin ko lang muna to siya, guys, ha. Okay, wait. Kagubot, uroy ni among balay, oh. Yesterday, naglinis ako, diba, guys? Ngayon, magulo na naman. Hanap ko yung suklay na yellow. Lamig dito kasi pina-open ko yung window. We got actually also, di ba? Bumili kami ng bed ni Francine, but tagal na siya na build kasi hindi namin agad binild kasi nga yeah, wow. Kasi walang time si Mister. And now na-build na siya yung double bed ni Ella at ni Vanessa. Kasi lately, andito na lagi yung anak ni Frank, guys. Ngayon, hanapin ko yung yellow na suklay. Francine, come on! Doon si Francine. Hindi pa yan tapos. Ako din, hindi pa tapos. Come! Nag-decor kasi sila ng para sa Easter week. Ayun. So, kami lang dalawa na naman, guys. The kids are in school. Tapos si Frank nasa work na siya. And anyway, oh, come in here. Wow. Yeah, come on. We finish first. Ayaw niyo magpasuklay. Where's your hairbrush? Where is it? Where? Is it there? I don't think so. I don't think so. Here. Mama wants to borrow that. Mama wants to brush your hair. Ayaw magpasuklay nito, guys, kasi yung buhok niya. Kaya siyang nagsusuklay. Pero hindi ko mahanap yung yellow na suklay. Ayan. Siya ng ano, guys, saan ko ba kayo lagay? Ng toast. Uy, napagod ata siya. Ayun to. Lalagyan ko lang siya ng butter. Kasi bet na bet niya ang butter. Look at that, my tummy is big now, guys. Oh, laki na ng tiyan ko, no? Lagyan ko lang siya ng butter. Tapos slice ko siya. Ito yung papakain ko sa kanya. Tapos mamaya, kasi si Francine, guys, lagi yan siyang gutom. Hindi laging gutom, lagi siyang kumakain while in between meals. Like, kumakain siya ng apple, binibigyan ko ng cheese. Yan.
Then, binibigyan ko siya ng bread na may peanut butter. So, ayun. Then, mamaya sa lunch niya, may tira kami last night sa niluto ko na pasta. Yun naman ipapalunch ko. Tapos, ginaganito ko siya, guys. Wait, I'll show you after. Ini-slice ko siya kasi mas bet niya magtinidor nito. Na-adapt niya yung ano ng papa niya, guys, style. Kasi yung papa niya, tinidor sila ginagamit. Sa atin naman, kutsara, diba? And so, every time na kumakain siya, tinitinidor niya kahit bread. Kaloka tong batang to. Ayun. Ito na yung papakain ko sa kanya while she is watching Cocomelon. Tatry ko pa yun kasi yung buhok niya hindi ko natapos suklayin, akin din Kasi problema talaga suklayan si Francine. So, kuha tayo ng tinidor niya. And then, she will eat on her own. Yeah. Okay. Ito tayo sa kanya. Switch off natin. Madami pa akong gagawin. Though yesterday, nag-hoover na ako. Pero today, Mary had a little lamb. Here's your kuan yum. Nagdede na to siya kanina. Here. Yeah. Now eat. Then we make your hair, ha? Anuhin ko lang muna yung buhok before magka-butter na naman yan. Nagdede to siya kanina pagkagising niya. Tapos ngayon nga, nang umano kami sa bed, nang bumangon ako sa bed, sabi ko shower na lang ako, tapos inuna ko self ko kasi magbasa-basa siya, guys. Kung siya kasi ang inuuna ko, pagkatapos mong bihisan, musunod ra gyapon siya sa bathroom, so mura gyapon kwinta mabasa na pud siya. So yun. So ngayon gawin ko muna yung hair niya, guys, ha. Natapos ko ng buhok niya. Kawan, you need help? Ano to sa Etihad, free. Tapos binabag na. Gasto niya kasi. Okay. Ayan. Show them your bag. You like that? You like that bag? Huh? Oh, come on. Sit down there. In your chair. Sit down in your chair and eat. Come on. Because you are going to school in August, ne? Yeah? After your birthday? By kasi, guys, by August this year, pupunta na si Francine ng kindergarten para siyang nursery where nagbinabantayan din sila, tapos may mga activities. Hindi na siya sa tagismuter or ano ba yun, yung nanny. And we have a bad experience sa nanny niya. Nag-back out kami, diba, sa kanya kasi hindi siya flexible. So, nag-agree siya doon kasi si Mr. ayaw the way na mag-handle siya sa mga kids. Nakita ni Mr. doon kung paano niya kung gaano siya ka-strict sa mga bata. Parang inaano niya na si Francine very ba yun? Diba? Playful. Then tapos yung ibang mga bata kasi nagbe-behave lang. Tapos si Francine parang hindi makapuyo pa. So, nakita ni Mr. Don kung paano niya i-handle yung kids kasi may 3 kids, may other 2 kids na nandun. Then so, hindi nagustuhan ni Mr. So, ayun, nag-back out si Mr. Don, diba? Hindi ko ata yun na-mention or na-mention ko ba? I'm not sure. Yeah, you eat there. Yeah, you get awa. Tapos, ayun, nag-back out kami. Tapos, ang nangyari, kinancel na namin yung contract, pero nagbayad kami may binayaran kaming, sabi niya, may 3 months daw dapat tsaka nyo i-cancel. Tapos I found out later na until
last month, January, yung nasa contract niya. Tapos pinapirma niya kami. Tapos yung may mga ano kasi dito guys na i-apply mo siya sa mga offices. Hirap i-explain pero may pinadalan kami ng letter na we have to pay that amount. Then wala siyang then na-shock kami kasi wala naman si Francine since 1 month lang si Francine sa kanya and it's only for 1 hour every day. Then tapos we expect ang 3 months okay lang. Pero we found out na until January yung inano niya. Then yun nga yung bayaran. And then tumatanggap pala siya ng bayad from the kung saan namin siya ni-register. Tapos ayun. And then since hindi kami nag-comply ng requirements sa pangmatagalan kasi nga 'di ba nag-back out kami. Kami ang hiningan kami ng para siyang basta hiningan kami sa office ng ayun yung amount na kailangan namin bayaran. So ang laki niya, tapos na siya kaming dalawa ni Frank. So ayun, inano namin siya, kinausap. And then gladly kinover siya ng government office dito about sa kids kasi nga 'di ba nasa bahay na lang ako guys. So wala akong work. Yun. Tapos there's one night na pumunta siya dito, pinapirma niya kami. 'Di ba kinover siya. Then there's one night pinapirma niya kami, it's until January. Sabi ko, bakit tayo pumirma kasi hindi ko na naintindihan, it's German. Sabi ko, bakit tayo pumirma doon? Dapat hindi kasi hindi naman talaga si Francine nag-stay ng ilang months sa kanya. Hindi naman niya talaga, do you want more? Hindi naman niya talaga binantayan si Francine ng ilang months. So ayun. Pero pinirmahan pa rin ni Mister namin dalawa. So we just say sabi ko na lang, sige, charge experience na talaga yan kasi may mga talagang mga taong ganyan. Tumatanggap siya guys ng sahod kahit walang. You want water? Put that in the bin. Here. I give you apple. Gawan ko muna ng apple to be. Ay, naku, tong bata to. See guys, after niya kumain ng toast, humingi ng apple. So, nag-slice na naman ako ng apple ngayon at binigay ko sa kanya. So, ayun nga guys, tumatanggap siya ng sweldo for how many months. Tapos, hindi namin alam. And then, nabuko siya kasi pinadalhan kami ng letter from the Koana. Yun yung amount na dapat ming bayaran. So, ayun lang yung experience, ang ano namin sa daily nanny niya. Then, so, hindi na kami magnanani sa kanya. So, at least now, na-register na siya sa kindergarten. Nursery siya. Andito lang, katabi lang sa bahay namin. At least, hindi na siya malayo para sa akin. And then, by that time, may mga anak na ako. So, ayun, hindi na ako masyadong mahirapan sa kanya kasi mas feeling din na gusto din namin ni Mr. na nasa kindergarten siya para may makipag-socialize siya sa ibang kids guys. So ayun. And then by the way, gagawa ako ng Q&A kasi madami-dami yung nagtatanong about sa visa, pero gagawin ko siya guys. Separate ko siya sa video to. Gagawin ko siya Q&A lang talaga about sa visa kasi para hindi na kayo kailangan makinig sa mga ibang questions na hindi naman siya related sa visaan. Pero doon sa mga nagtatanong about sa trabaho ni Mr. So sasagutin ko kayo ngayon guys para maano na, tagal na nito. Always kung nakakalimutan siya i-mention since naalala ko ngayon. Ang trabaho ni Mr. guys is actually kung nakikita nyo siya sa diba before, always yun siya nakikita na sa opisina niya siya about sa helicopter. Hindi po siya piloto guys, hindi rin po siya sundalo. He's doing data heletechnical research, something like mga history sa helicopter and so on. Since I think he was
parang part-time, parang ano niya yan guys, hobby slash na part-time, yung ganon. Kasi tumatanggap din siya ng nagkakapera din siya doon sa mga, ganun, gumagawa siya ng news, article, research about the helicopter. So that's why ang dami niyang helicopter related stuff dito sa bahay. And then kaya pumupunta din siya sa ibang lugar. Inaano niya yung mga history. Kung tatanungin niyo siya sa helicopter, alam na alam niya yan, yung mga accidents and all. Kasi since bata pa siya, may araw na talaga siya sa background siya dyan. And then, yun. Kaya, yun, isa sa work niya. And then, pag gumagawa siya ng article, for example, kinokontak siya ng isang publisher, mga ganon, mga pictures, nagpo-provide siya ng pictures and all. For example, especially kung may mga event, like for example, na yung mga air show, ganon, kaya andun siya. And then, next is, yung full-time work niya talaga is, nagtatrabaho siya sa airport, guys. Ano naman, sa mga private jets. Hirap siya i-explain, pero sa mga private jets, hindi sa mga public air ano ba ang tawag niya? Public planes. Sa mga private jets, yung mga maliliit na plane, yung mga maliliit na airplane, yung mga sa mga VIP, doon siya nagtatrabaho. They are doing a maintenance and all. So, ayun yung trabaho ni Mr. Guys. Hindi po siya sundalo, hindi din siya pilot, hindi din siya ano ba yung related sa helicopter, kasi may nagtatanong, sundalo ba siya, ano ba siya, pilot ba siya, helicopter ano ba siya. Yung helicopter, guys, he's doing, mayroon siyang website na siya talaga yung gumagawa ng mga research and all. Basta yun na yun, basta yung mga magazines, may mga article siyang pinapublish, siya yung gumagawa, German, English, ganyan. So may mga countries na kumukontak sa kanya, for example, may countries, may kumukontak sa kanya, alam mo ba to, can you publish article, kung andun ka ba on that show, yung air show. Pero lately, simula nung kinasal kami at nabuntis ako, hindi na siya gaano nakaka-travel doon. Pero nung wala pa si Francine, always siyang pumupunta. Pero ngayon, parang naglaylo siya konti, pero still doing on his stuff sa office niya, kasi ginagawa niya yan online. And then, so ayun, parang siyang press, guys. So ayun, hirap siya i-explain, basta yun na yun. So ayun, guys, yung trabaho ni Mr. Just to confirm, okay? So that's it. So balikan ko to yung isa. Ano pa ba yung questions na mga, siguro mahaba na tong video na to, kasi insert ko to siya yesterday and today. So I think that's all for today, guys, no? Konting information. Today ang gagawin ko is, she wants apple again. I think she fit. You want more? Okay, gawan ko muna. You want more apple? Oh! You want more apple? Okay, Mama will make. Slicean ko muna siya ng apple, guys. Dagway, oh. So, that's all for our video today, guys. Life update lang ako. Andito na din ako sa bahay. Ganito, wala akong trabaho ngayon. And so, until siguro mag 1 year old na naman si next baby. May gender na ako, pero i-announce namin together with husband. Maybe I will make a video on that. I-prepare ko muna kung paano ko i-announce sa inyo. And then, so, that's it. Kakain lang ako ng breakfast. Buns to siya. Lalagyan ko siya ng butter at jam. Yun lang kakainin ko. And then, ayun. In February 21, may ano na naman ako, appointment. And then, so, ayun. Ayun, guys. And then, that's it. Laki na ng tiyan ko. That's our update. So, thank you all for watching, guys, and I hope to see you again on our next video. And have a good day, and have a good day, everybody. God bless you all.